aming genkan. Hello! Papa. Nani? Utut po. Utot si Papa. Doon ka na, doon ka na. Ang aming shoe cabinet. What's in there? Kay Gerald kasi malalaki yung mga shoes niya. Pang winter, pang bahay, mga tsinelas. Okay. So, dito kami natutulog. So, yan. Foam lang siya sa floor. So, yung aking bedsheet, galing siya kay mama. Ginawa niya galing Pilipinas pa. Yung TV, dito nag-PlayStation si Papa. Ang aming, yun, dito nakasegregate. Ayan, nakalagay yung mga bills para pareho. Yan. Yung mga magulong gamit yan. Yung picture, yan. At sombrero ni Papa, sakay siya. Yan. Ayan. Ang paborito ni Papa, One Piece. So, pinili namin yan sa, recycle. 1,300 yen lang. Yan. And, masyadong kita. Next is our second room. So, ito yung mga ipapadala ko sa Pilipinas. Yung mga carpet ko. Masyado na kasing marami yung carpet, so ipapadala ko na sa kanila. And then, ito yung mga hindi pa natuping damit at mga uniform ni Gab-Gab sa school. Dito, yung aking mga cortina, pillowcase. Oh, say hello, hello guys. Welcome to my vlog. Gite. Uy! Oh, go to Papa. And then, to. Cortina, punda, and bedsheet. Okay. Ito yung mga damit ni Gab-Gab. So, hindi ko pa sila masyadong na-segregate. May mga pang winter. What are you doing? Oh, you go na dear. Then, nandito, yan. What's in there? Ampaman. Yan. Ito din yung mga toys niya. So, binabox na namin. Oh. Lego. Is that a Lego? Yes. Okay. So, ang aming living room. Wala masyadong anik-anik. Carpet. Sunod naman sa aming CR. So, yung bili niya, nasa wall. Yan, ito. Flush. And then, pwede makilos dito. Medyo tipid sa tubig. Yun. So, ito ang aming laundry room. Ito ang luma naming washing machine. Bigay lang kasi ito nung matanda na lumipat na dati. Kaya, sayang naman. Kinuha na namin. So, ito ginagamit namin for more than 1 year na. Ito kami na toothbrush. Tatlong toothpaste ni Gab-Gab. Kasi gusto niya, iba-iba yung flavor nilalagay sa toothbrush niya. So, mga pabango namin. Bench lang po. 56 pesos ko lang ata ito nabili. Yes! Yes! Yung promise ni Papa. Oh, what is the promise Yung of... promise ni Papa, yun dito. Okay po. Yung galing ni Papa. Oh, galing mo, no? Okay. Ayan. Yung pabango ni Papa, prescripto sa amin, daily send lang from bench, 56 pesos. And then, ito, ang aming shower room. May nakababad pang tuwalya. So, hanggang dyan lang po ang aming shower room tour. Next, sa aming kusina. Sa aking lababo. Anong ulam kagabi? Sinigang. Yung mga fresh harvest na kamatis. Sa baba. Yan. Aking cabinet. Oven, rice cooker. Lalabas naman tayo sa aking balcony. So, paglabas,
Aking mga halaman. Snake plants. Pinaka-favorite ko yung aking jade plant. Ito yung parking ng kabilang lanchi. At yung garden. Rated SPG. Magsasampay na daw po. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. Okay. Very good. Bye-bye, Ute. Bye-bye.